Ito mga ka-RSP, ang stress po ay kasama na talaga sa ating buhay. Kahit anong gawin po natin ay mahirap talaga itong maiwasan. Kaya ang mas maigay, alamin po natin kung paano ba ito mamamanage. Hindi ba, Audrey? Tama po kayo dyan. At tama ka dyan, Dayan, dahil April is Stress Awareness Month. Yan mismo ang ating pag-uusapan dito sa DOK. Kasama po natin si Dr. Joan May Perez Referial, isang psychiatrist. Good morning po. Welcome back sa RSP. Hello, good morning Ma'am Dayan. Good morning Sir Audrey. And thank you very much for having me once again. Itong April po kasi is Stress Awareness Month. So thank you very much. Nabanggit ni Audrey kanina, tuwing April lang ba April lang talaga? ba? Hindi ba dapat buwan-buwan? Of course, araw-araw dapat aware stress tayo on kasi, stress. ano? But specifically, ang April kasi designated talaga siya as the month para to raise awareness Okay, on alright. stress. Aware na aware naman ata tayo araw-araw sa mga stress. Oo, Ano? kaso kasing iba hindi na ma-manage ng maayos. Yes, Tama, yes, Doc Ma'am John. Dayan. Pero meron dalawang klase ng stress. Ano bang pinagkaiba ng dalawang klaseng stress na ito? At kapag naramdaman niyo po itong stress na ito, Doc, paano ba usually ang response? Dapat natin Yes, oo. Itong dalawang types of stress is the acute stress, meaning acute stress, no? Ito yung mga pang-araw-araw na halimbawa, biglaan na may exams, for example. So, definitely, mas stress ang isang student kasi in preparation for the exam, could be it oral exam, written. So, itong stress na to is situational and episodic lang siya. And usually, pag natapos na yung stressor, natapos na exam, for Masaya example, ka na, okay na no? sila. Bumabagsak na yung levels ng adrenaline rush nila. Adrenaline, nawawala na yung adrenaline rush and cortisol. Pag chronic, ito na yung pangmatagalan, no? Na the stress becomes persistent. Patuloy siya. At ang nakakaano nito, we need to be aware of this kasi ang adrenaline na usually bumabagsak after a stressor, pag chronic stress, tuloy-tuloy siya. So usually ang cortisol level, stress hormone mataas, adrenaline. So meron yon mga impact sa ating physical health, mental, psychological well-being, pag tuloy-tuloy na hindi ka agad naagapan. Well, maraming cause ng stress. Pero hindi po ba dapat positibo yung pagtingin natin sa stress dahil minsan mas more pressure malaki yung productivity ng isang tao. Halimbawa, kapag ikaw may mga examination, nagkakraming ka, no? Mag-aaral ka maigi, at may ma-achieve ka na goal. Correct yun. So in fact, stress is a normal part of life. Yun ang lagi namin pinapaalala kasi usually pag sinabing stress, negative ka agad yung connotation. So meron in fact very good na form of stress which is yung optimal level of stress na tinatawag natin wherein nagbo-boost ito ng ating productivity, functionality, nagmo-motivate sa atin every day to wake up in the morning kasi kailangan maagang gumising. For example, para wag malate sa trabaho, wag ma-traffic, para makapag-recite ka ng maayos sa school. So ito yung type of stress which is good. Kasi it will push us, it will motivate us. Careful lang tayo, let us be aware of the limit. Kasi meron siyang limit because beyond that limit, kung hindi natin nakakayanan, maaaring magdulot na siya ng simptomas ng burnout, ng anxiety, mga pangamba, exhaustion. So, dapat aware tayo kung hanggang saan yung limits na kaya natin to be able to cope or handle doon sa stress na yun. Sakit. Yes. Kasama po yung sakit. Halimbawa, sobra na yung pressure, sobra na yung stress, pwede rin yung health mo maapektuhan at may mga tumubong sakit sa'yo? Yes. In fact, pag sobra ang stress, pag persistent, again, ang operative word here is persistent, excessive. Pag ito ay patuloy, nakaka-apekto to sa almost all of the organ systems ng ating katawan, be it skin, nagbe-breakout, usually nagfi-flare, no, yung mga skin problems, heart problems, so mas at risk for having symptoms of yung hypertension, any form of heart disease, stroke, because of the persistence ng pagtaas ng epinephrine or epinephrine. So itong mga stress hormones na to like cortisol, may masamang impact siya kung patuloy po itong mataas. Others would be marami ang stress, no, na impact sa atin like body aches and pains. Pag minsan kasi hindi natin alam, stress na pala tayo. Pero pag napapansin natin na parang today masakit ulo, kinabukasan masakit ang tiyan, masakit kasukasuan, masakit ang tuhod, napalipat-lipat na unexplainable, it can be a symptom of stress. And others, no, like digestive system problems. Yung iba hirap sila matunawan, yung iba naman nagkakaroon ng bagsak ang immune system, and that's why they're prone to having mga colds, cough. Kasi
Ang ano kasi, ang impact ng stress, it can affect also, no, yung immune system natin. And the Okay. reproductive health also. So lahat, almost all of the organ systems ng katawan. Okay. So as I understand it from you, Doc Joanne, parang yung acute, parang okay lang, medyo normal. Pero pag chronic na tumatagal, sabi mo nga, persistent, excessive, dun dapat ako mag-worry, ano? Kasi dapat, kunwari, pagka natapos na yung isang medyo stressful event, okay ka na. Pero kapag tuloy-tuloy siya, dun ako mababother. Naging normal So na. what should I do? Yes, oo. Pag ganun. Correct. So tama yun, Ma'am Dayan, no, na ang acute stress, situational siya after, okay ka na. Ang important is self-awareness. It's very important. Dapat aware tayo. Number one talaga yon. Kasi once we are aware kung ano ba ang sources of stress, ano ang ating capability to handle that stress, ano ang ating mga internal resources, external resources for us to be able to cope with the stress, then nasa-solve na yon yung half of the problem. Basta't aware tayo kasi we know how to handle, no? Kung ano man yung mga nagko-cause ng stress. Usually kasi per age group, iba-iba din. Ang causes or sources of stress nila, iba-iba din. And important, after self-awareness, is we do the things na ngayon to fight or to help us cope with the stressor. For example, kung kailangan ng tulong, humingi ng tulong. Sometimes kasi kailangan natin ng connections. We also, no, yung mga things na which can help us feel relaxed, pwede natin gawin yun. Yung iba, they do meditation, prayer, yoga, to help them, na deep breathing exercises to boost the level of oxygen to our brain cells para mabawasan yung babagsak yung cortisol levels na sinasabi natin. Yung iba also, they do meron kaming tinatawag, Sir Audrey, Ma'am Dayan, na mga no? Yung reflection, no? Yung reflection, they write yung mga emotions nila sa journal. So it's also a good way to help, and of course, exercise. Very important yon. Galaw-galaw para at least to boost also the blood circulation to our body. Sabi ni Doc, iba-iba daw yung stressor. Yes. Feeling ko yung iba kasi exam. Yung iba kapag ka, petsa de peligro na. Yan na. Ang pangkaraniwan, ang pangkaraniwan. Pera, oo, no? Ang pangkaraniwan sa mga Pilipino, lalo na sa mga ama, yung may iuuwi kang pera para sa pamilya mo. Yun yung stress na kadalasan natin nararanasan. Pero mayroon po bang kaibahan ang stress sa anxiety at sa mental health? O iisa lamang po ito? Yes. Ang stress, technically speaking, ang stress are reaction. So physical, emotional, behavioral reactions. Hindi siya mental health na illness. So it's never an illness. Pero if hindi siya naagapan kaagad, if it becomes persistent at hindi kaagad natin na pansin, no, kung ano yung mga root causes ng stress, maaaring mag-lead siya into other forms of mental health concerns, like burnout. Like sa workplace, ang burnout, in fact, according to the World Health Organization, it's due to prolonged work-related stress. So kung prolonged siya at hindi kaagad nagapan, burnout can happen, anxiety can happen. So iba na yon, no? Yung mga more complicated na yon. Kaya important na malaman kaagad natin kung ano yung sources ng stress natin. Okay, well, yes, Audrey. Eto Diana, kapag sa workplace, medyo talagang stress ka na, nakakatulong po ba yung pagbabakasyon o yung pagli-leave? Yes. Sabi ni Doktora. Nakakatulong siya. Doktora. Oo, in fact, kasama 'yun sa sa when we give mga advices, talks about workplace burnout, workplace stress. Mas maganda, take a break, gamitin ang mga leave, go to work after work, uwi ka agad, no, and do not take your work home with you. Correct. Kasi para mas maganda pa rin yung boundary and find the balance between professional and ating personal lives. Kasama yun. Alright. Well, thank you very much, Doc Joan Refarial, sa inyong mga practical and helpful tips. At sabi nga ni Doc Joan, importanteng aware ka na stress ang iyong nararamdaman. Maraming salamat po, Dr. Joan B. Refarial, isang psychiatrist, and see you again soon. Thank you, Ma'am Sa Dayan. Thank you, Sir Philippines. Audrey, and really happy to be here. Thank you. Maraming salamat din po.